Hey guys, welcome back for another video. So today we are here in Boracay and we will be doing the banana boat ride. Go! So, papunta na kami sa banana boat. Sakay muna kami ng maliit na jet ski. Masarap ko yan. Tawakan ko yung sa harap video. Harap yung experience. Sa harap ako, tawakan ko doon. Kita tayo. Kita ka na. Baka may one tayo. Alright. Dalay si Ma. Sige Ma. Alalayan nyo. Dito ako sa harap ko yan. Sige, siyempre magaganyan kayo para makakapamahan. Paano upo ko? Sa harap lang? Bro! Picture! Yikes! So, picture daw muna. Picture, Aura. Ano pa? Let's go! Kuya! Bagal lang! Iiyak kami! Totoo yung kuya! Let's go! Nagjo-joke! Oh, sigaw na, sigaw! Wala! Ako lang sumigaw! Ano pa? Ayoko! Babalikan? Wow! Ay, pa tayo ba?
Ilang minutes na ba kami natinira? Kuya! Ay, naglaman kami! Malayo yung ano natin, dun pa yun. Palawan na daw tayo. Diretso ng Palawan. Bukabi! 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 Wow! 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 Wala nang gas. Kuya, pahinga muna. Balik na daw po. Kuya, balik na daw. Thank you. Thank you po. Bibilisan niya. Kailangan mo kami energy. Walang kain. Magkakasakit na ako. Only rice. Only rice. Only rice. Woo! Oh! Paano? Wow! Ano yung code para mag-slow down? Okay, rate. 1 to 10. 11. 12 tayo. Parang mas extreme yung service namin. Oo. Bruh. Tama. Ang dami kong nakain na sis. That's it for today's video, guys. Thank you for watching. See you in the next one.